בוואטסאפ יש לי קבוצה של דליה. אז הם כבר יומיים כל הזמן שואלים האם הרוב הזה יש חשמל. Yung drone. Wala pa naman kaming ilaw dito. Walang ilaw. יש לחלק כן. הגשם והברקים יחד עם הזקות זה מזיק לחשמל, יש צורות לחשמל. חברת חשמל כל הזמן עובדת לתקן, עובדים קשה. Walang ilaw dito sa shelter. Ay, pangalawang takbo na namin ito. Pangalawang takbo. Buti na lang may solar ako sa kwarto. מה זה? הטלפון שלך האור הזה? זה פנס שלי! הפנס בטלפון או פנס אחר? פנס אחר. פנס רציני. לא, אז תשימי אותו בחדר, שיהיה לך אור, זה מספיק טוב. Wala kaming pahinga ngayon kasi היום magsisisfire. יהיה מצב מעצבן, צריך לא להתעצבן. Ito lang ako sa may pintuan para... Ala, ayan. Inahabol nila yung mga drone. Puro mga drone ngayon. Uy, baboy. May signal ba dito? Walang signal. Drone ang meron. Aeroplano din ang humahabol sa drone. Mga helicopter. Yun ang ingay. Ay, nako. Hanggang alas 10 yan. O, hanggang bukas pa kasi bukas pa yung effectivity ng ng ceasefire. No, wala naman akong signal dito. Hindi ko makita. Wait lang. Dito sa isang cellphone kasi may may data. Kung nakadaan na, tignan ko lang kung nakadaan na.